Nagda-drive na kami papuntang Urdaneta para sa birthday party ni Jiro. I-meet namin ang buong pamilya ni Jess. Ako siyang pamilya pa din, yung dalawang kapatid ko. Birthday! Andito na kami sa party ni Jiro. Daming decorations. Yan o. Ala. Ala. Wow! Ala, tinatanggal agad. May cake pa. Kain na!